Pag-uusapan po sana natin ngayon kung ano ang dapat palitan. Ano ba ang dapat palitan? Sa sarili? O basta ano na lang? So welcome back here and let's wait for the others to come to join us. So, dyan ka lang. Stay tuned. Okay? Hello. Hello, good morning. Good morning sa amin dito, Madam Asia Elizabeth. Thank you so much. Ang aga na. Ganito naman talaga oras ko, Madam. Diba? Alas, ano, 8, 8:45 na dito, Madam. Medyo late na nga ako kasi, ano na. Anong oras sa inyo dyan, Madam? Thank you for dropping by. Ngayon, kailangan mo naman di ko mabasa. Okay po, okay po. Thank you, thank you. Thank you talaga, Madam. Ha? Maraming salamat sa pagtambay. Kaya naman tayo, trabaho ulit. Malapit na akong matapos dito sa project namin ngayon, ID project. Pero pagkatapos nito, meron na namang ibang school na gagawin. So, super loaded. Oh, Riza. Hello, Riz. Good morning, Riz. Kumusta, Riz? Mayor's Vlog. Hi, host. Hello, Mayora. Good morning. Sana t-shirt natin. Sige, sana ba yung t-shirt? Aga ah. Aga ba? Hindi, late na ako. Late na ako, Mayora. Riz, yung ano, bugtong. Bugtong ha. Na-enjoy kami sa host mo kahapon. Kagabi pala. Yung host mo kagabi. Natawa kami. Nako haha, Google nyo naman. Ha? Google di ako nag-Google. Hindi kami nag-Google. Talaga lang na ano, smart si Richard. Paano mag-Google cellphone yung gamit? Ah, paano gumamit ng Google kung cellphone lang ang gamit, di ba? In love si Richard kay Bibi. Siguro nga baka naman ano nga yung sinasabi niya video na gusto niyang ipasa ni Bibi. Ano yun, Riz? Baka anong klaseng video yun? Cute daw, dalagang Pilipina. Ano ba yun? Ah,
Natawa talaga ako doon kahapon sa ano, bugtungan nila. Di sana ako sasali doon eh. Kaya nga lang, ang tagal nila mag ano eh, ang tagal sumagot. Kaya nung paalis na ako doon ako nag-join. Si Kuya Derek ang master, yun oh, yan tama, yan. Ang tagal sumagot eh, kaya yun, nakisali na rin ako. Kasi iba yung tinatanong ko sa kanila. Kahapon ba? Ano nung price nun? Race. Oo, iba din ang sagot kasi di na may alam. Ano si Pretty Mom, Melt in the Island. Anong oras ba kayo natapos? Kagabi. Mayor Dag, haha. Si Mayora. Kamusta ang konseho, Mayora? Di nakita na nag-LS ka pa, Mayora? Everyone point one movie, pero di nagkaintindihan. Ano nga? Sabi ni Morris, almusal muna sa munisipyo. Ano almusal nyo? Ay sa katausan, mga 7 p.m. na. Wow! Lakas haba Ano na yun? Mga 3 hours na yata yun. Hindi na po. Mayora, ano? Bakit? Marami ka na ba mga kapitbahay, Mayora? Ilan na yung sa'yo? Tama. Tris, oo nga, lapit na mag 3 hours. Oh. Ang galing kasi ng host mo. Ang galing, ang galing kasi ni Bibi mag-host. Talaga nga, di ba? Di ba, Riz? May gusto ba si Bibi kay Richard, Riz? Si Richard kasi, ano eh. Oo daw. Talaga, may gusto si Bibi? Pagbigyan niya na si Richard. Isa lang naman yung girlfriend ni Richard eh. Girlfriend pa din naman yun, hindi naman yun asawa. Anong secret lang? Girlfriend pa naman yun, hindi yun yung asawa. Secret lang pati, masoko na. Ikaw ito niya, sir? Nako! Sir? Ha? Ikaw ito niya, sweetie? Tanungin mo. Wait, pasok na ang bus ka. Ang nga pala, no? Ang haba ng ano nyo kahapon, no? Laro nyo kahapon, Riz. Uy, so. Almost 3 hours? Oh my God. Ako na din ang utana. Mabuti na lang si Bibi yung host mo. Kung hindi pa, ikaw yung nag-host talaga. Mapapaos ka talaga. 3 hours eh. Mabuti na lang si Bibi. Active na active. Shout out pala sa mga nakikinig lang dyan. Si Mayoras Vlog, yung konsiho natin. Si Madam Asia Elizabeth, andyan din. Thank you. Thank you sa inyo. BG muna ako, kuya.
Kay mag-grill muna ako ng bread. Okay, for breakfast. Okay, take your time, Riz. Salamat, Riz. Pangmusta niya si Richard kay Bibi ha. Ina nga, good morning from Richard the Angel. Richard the Angel. Ang anghel na bumagsak. Galing. Galing sa lupa. Ang anghel na ang pakpak. Ang pakpak naman. Ang anghel na walang pakpak pero may buntot sa harap. Ano yon? Bugtong-bugtong. May pakpak. Walang pakpak, may buntot. Ang buntot sa harap. Ano yon? Ang klaseng bugtong yan. Okay? From this time around, mag-roll call na tayo. Mag-roll call po talaga. Uy, Alex, si Bibi ni. Uy, hi, Bibi. Nangumusta si Richard sa imo, B. Nangumusta siya sa iyang request sa imo nga video. Sa mga video yang gusto day. Ay lang sawa kay ato ra niya. Wala. Wala. Isend ko no, B. Gusto lagi siya makanta. Mutanaw lagi sa imong kuan. Mulantaw sa imong video. Itong imong giingon ba? Madam Isabel Elizabeth, BG lang sir ha. May kausap pa ako. Okay. Okay po, madam. Thank you. Jamel Isla, yellow, red. Hello guys, pa-arf. Ini Madam Jamel Isla, arf. Madam Jamel. Dili man ko guro siya online. Online man na siya, pirmi. Kaya naman siya kaguling yung internet. B. Naman si kaguling yung internet. Ang akong kuan ha, ang akong price sa bugtong kahapon ha. Ayusin mo ha. Nga ilang ano yon? Yan yung tamang sagot ko. Yung sagot ko kahapon. Medyo ano yun? Arf. BG lang ako. Okay po, madam. Madam Jamel Isla, thank you. B, kung si Richard B mag-live, manood ka ba, B? Puntahan mo ba? Kakantahan ka ni Richard pag siya mag-live. Oh, hi host, good morning. Good morning, Richard ang here. Si Richard pala, B, nandiyan na. Di na ako magsasalita. Baka sa pakit tayo dito, ano pa, B, kayo na mag-usap, B. Iwan ko, hindi ko nakita. Nag-live siya. Mamaya, baka mag-live siya. Kakantahan ka nun. Thumbs up na. Thank you. Thank you, madam. Baka pag nag-live siya, ano? Magla-live siya baka ngayon pagkatapos ko siya na susunod. Pilitin natin na mag-live.
para magkausap kayo. May trabaho siya. Ako nga din, may trabaho ako. Oh, kita mo nga, nagla-live, I'm still working. I'm still working kaya para di naman sayang yung oras, di ba? Kasi ito yung ginawa ko ngayon. So, kailangan tapusin ng maaga, early as possible kasi nga marami pa kaming gagawin sunod. Paano siya mag-live? Trabaho ko na, dito ako sa graphics designing ako. Sa graphics designing ako yung gumagawa ng mga layouts, graphics layout. Richard Angel, asan na Bibi? Andiyan si Bibi, si Risa Katausan. Si Bibi yung gumagamit kay Risa. Bi, gawa ka na rin ng YT account, Bi. Bi, gawa ka na ng YT. Para masuportahan ka ni Richard. Ito talaga si Richard, oh. Saan na yung BB? Sabi ni Richard ang loading. Meron ako. Oh, loading ba ako? Sisama na yung loading. Nandiyan na yan lagi. Labi, di ba? Klase mo doon, no? Di ka ba pumasok, be? Salamat, Nightbot. Bakit naging delay ka na? Delay ka na, Rich Dave. Ano kasi nag-loading ako, di ba? Sino? Sa... Ganyan ka pa, be? Makikinig ka pa ba, be? Oo, nakikinig pa. Okay, ako paano ko hindi ka kasi umiimik dyan eh.
Mag-live mamaya si Richard, be, ha? Puntaan mo, be. Kakantahan ka ni Richard mamaya. Pagkatapos ko si Richard na naman. Puntahan mo, ha? Napin mo na lang yung bahay niya, Richard Anghel. Danghel yung pa ano. D-A-N-G-L. Richard D-A-N-G-L. Hanapin mo yung bahay niya. L-A siya mamaya. Kakantahan ka niya ng hawak kamay. Hawak kamay. Ano naman yung nga? Hawak kamay. Gunit kamot. Oh, bugtong, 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 bugtong. Walang pakpak, may buntot. Ang buntot sa harap. Ano yun? May buntot, walang pak. Ang buntot sa harap. Ha? Shoutout pala sa nakabackground natin dyan, si Madam Asia Elizabeth, si Risa Katahusan, si Madam Melt Isla, Jamel Isla. Thank you. Bibi, hawak si Risa Katahusan. Thank you sa inyo dyan. Kung narinig niyo ako, thank you po. Wala na. Thank you. You're welcome. Mamaya konti, pag medyo marami-rami na, magbuntungan tayo, ha. Wrong spelling wrong. English. Maya. Ako na naman. Hintay lang tayo konti kung ano na. Marami-rami na para mas masaya. Ang galing ni Bibi kahapon mag-host. Ang galing humawak ng bugtungan. Parang abogada. Pwede, pwede na mag-abogada si Bibi. Bibi, pwede ka na mag-abogada. Narinig mo ko, Bibi. Di ba, ingon ko ba, pwede ka na mag-abogada? Idol's Channel. Good morning, host. Good morning, Idol's Channel. Welcome to my live stream po. Good morning sa'yo. Guys, welcome po natin si Idol's Channel. Ako ni, si Bibi din na. Oy! Kung amigang guwapo, oh.
Happiness Vlog. Hello, host. Hello, good morning. Hello, Happiness. Good morning sa iyo. Good morning. Hindi mo diha. Asa na karon Happiness? Gwapa mo rag ok ay. Asa na karon? Asa na karon Happiness nakauli na ka? Nanaka sa Sugbo? Oh, na pud ka sa Sydney bido kung uli na ka sa Sugbo. Idol channel na po ang gwapa diha. Oh, oh, naa bitaw na diri idol. Sandi pa ko maghaplas og lana kay mulupad. Sandi pa di ay. Salamat sa pagtambay. Pag-abot ha. Pag sila diri sa among payag. Happy Lins. Kaya dito sa yung kahapon mo mag-impact yung kahapon ba nabasa na ko kahapon dito sa LS ni Lisel Sinadhan nga dito mag-impact na ka kay lupad na ka. Wow, muuli na gyud siya. Bakasyon na gyud siya dito balik Sugbo. Sa mga gwapo at gwapo dyan, pakitamsak para sa host natin na sobrang pogi. Oh, thank you, Netbook. Oo nga, gi-impact ang uban luggage, idol, para gamay na lang buhaton sa Saturday. Okay. Baka bakasyon na gyud siya. Nangunsa nga adlaw na maabot sa Sugbo. Hello. AG Channel PH. Magandang umaga po sa lahat. Please don't forget to hit the thumbs up button. Wow! Thank you, AG Channel PH. Good morning sa iyo. Thank you so much for dropping by. Happiness Vlog Domingo sa gabi, idol. Okay. Dali ra dai no. Happiness Vlog. Hello, Idol Channel, ma'am. Hello Nimo. Hello Idol Channel. Sabi ni Happiness Vlog. Guys, thank you sa inyong lahat diyan. May nakabakra po diyan si Isa Katahusan, si Madam Asia Elizabeth at si Richard Angel nandiyan. Nakabakra, nakikinig lang. At si Bibi nandiyan din. Si Bibi Rich Day. Happiness Vlog, BG ako idol na. Okay, no problem. Happiness Vlog, magpito sa kong bulad. Oh, kanindot sa bulad. Indot kinis pamahabaw niya, parisan nagkuan. Parisan og itlog. Itlog og bulad. Ya ituslo sa suka nga, kuan kayo. Aslom kayo. Sulbad ang pamahaw. Magandang umaga po sa lahat. Please don't forget to thumbs up your host. Thank you, AG Channel, PH. Thank you po sa inyo lahat yan sa pitong thumbs up. Thank you. At sa apat na andyan, thank you din sa inyong lahat. Oh, pinakbit sus, pinakbit. Pinakbit nga kanang naihipon. Oh. Lami as pinakbit ko ng hipon, lugay na kayo ako nakatilawan na. Ang pinakbit nga akong matilawan, may hipon. ang gibutang kay ano man, karnis baboy man. Di man hipo kuan. Oo, hipo. Bitaw. Hindot kayong hipon, basta pinakbit ng hipon niya. Sus. Bungkag ng bahaw. Yaim na bahalina. Pag human kaon, man matulog, da. Sulbad oy. Paksiw bahaw. Sulbad ang pamahaw paniudto panihapon.
MG Vlogs. Good morning, host. Good morning. Good morning. Good morning, kapatid. Nunong June. Mayong buntag. Hello. Mayong buntag. Mga palangga. Thank you sa inyo. Kumusta? Kumusta ang panahon na to? Kumusta ang panahon na to diha? MG Vlogs, shout out. Shout out to you, MG Vlogs. Thumbs up na. Thank you. Kumusta ang panahon na to diha? Ang panahon dire, atong sitwasyon dire, okay lang ang kainit. May untag diretso na ang kainit nga instead painit para mauga nga atong mga nilabhan ani. Wala pa man mga ID, wala pa jud tan palangga. Wala pa gyud sa ano pa ni una pa ni na pa kinuha nga batch nila na po nga eskwelahan. Ulan taon diri kapila naman taon ni kadlaw sige ulan oy. Bintahan na lang gani karon kay ning init na dire. Si idol ako na oo. Okay. Init na medyo init na dire may yung tawag kuan bitaw ka ng dito na ni ang kainit para mauga na po ang dalan, mauga na ang sinampay mauga na. Ay wala na suoton. Nunong June sige ulan bantog ka pag libang sa akong anak kay basa. Ako untang ibulad. Samok basta inaran nga kuan. Basta August. Inaran nga season. Ulan. Buhos na ulan. Atong 10 mil ya mana? 10 mil. Kasi 10 mil. 10 million? Ito million pa lang ka. $10 million? 10 million thumbs up, 10 million countdown, 10 million letters, 10 million colors. 10 million words. Ingon si MG Vlogs. Malo na mo extra nga tangki diha sa gas. Apa lang malo na kuno mo extra nga tangki sa gas diha. Akatong link nga gisend nimo. Kato di pa lang okay. Basahon to na ako later kay kung magkabali sa akong Facebook. Wala tangki. Mahula mo akong tangki pod. Bahalag wa isto basta na tangki. Nadunot ng nadaot ang stove kay wala tangki. Hungaw ang tangki. Palit na lang portable. Kung anong short mo ni Short. Yun sa ni pag-cut na ako. Karungan ng ID. Tarungon ni kay siyempre. Iba ni ato, tarungon na to ni kay. Okay.
Ibayran na may sa insakto niya, dito turungon. Kuhodaan tag, kuhodaan tayo nag-project. Di ba palangga? Dapat man kanina, bisag ka, LSO niya. LS niya, sige ka pagkuhan. Oh, di ba bisan busy nag-ilis na jud? Football na eh. Itong dula ba nga football? Ay, saba pa lang ka. Badung ganta ko subi ako kung tingog diri. Kasi mukha itong online ako kung amo ba niya. Makita ko nag-live stream ko. Ay, saba? I-shoutout ko sa kung amo diha nga. Naminaw lang. Kasi waiting kay akong i-invite. Oy. Naa. Di lang waiting creator. Shoutout sa limang na viewers nandyan at sa 10 million na thumbs up. Thank you so much sa inyong lahat at sa mga naka-background, thank you din. Maya-maya konti, basahin ko yung raffle giveaway. Liter konti lang. Ay, medyo pa. May paraffle mamay. Unahan ko muna yung raffle ni Mother Unson Channel this August 18. Ninglakaw na kumana ako. This August 18 pala. May paraffle si Mother Unson Channel. 1K. Ang mechanics na sa kanyang community. Adi dalang CPI. Minaw ka di ay. Ng CMG Vlogs. Paspasan na ako ni ako ang gitrabaho ron para kinala karong adlaw mahuman para ugma lain na pud nga eskwelahan akong pirahan. Kaya medyo gyud. Ay nakapila. Ang dutan, madato mo gyud ko dug ba? Apit na biya ko madato. Kwarta na ni Chikuwang. Shoutout pala sa naka-background na to diha si Madam Isa Elizabeth. Si Risa. Si Risa Katausan. Nandan din. Si Richard Danghel na super early ngayong araw na to. Thank you so much. Yun sa pag-support Rich Day. Mamaya konti si Rich pagkatapos ko si Rich Day subukan niya mag-live stream. At for the meantime si Rich Day ngayon practice na og kanta kay mo kanta siya later sa iyang live stream. Ang CP ko on sa akong anak, wait lang. Okay po. Mamaya po si Richard mag-live stream. Anong oras ka mag-live stream, Richard Angel?
Sakit na kanya akong kamot og paksi aning acetate ba? Nope. Takot ka mag-live stream? Takot ka mag-live stream pero hindi ka takot dito sa vlog ko na lagi kang andyan. You're always present. Mas na-expose ka pa sa vlog ko kaysa ako. Kasi kailangan po ng tao. Yep. Andyan pa ba si Bibi? Si Bibi mo? Shoutout para kay Bibi. Nakikinig mo pa ako. Isang bugtong naman diyan. Andiyan din pala si Jamel Isla, si Madam Jamel. Naka-background lang din. Shoutout sa Legit Palangga Group, sa Ladybugs with the Gentle Warriors. Gentle Warriors. Ladybugs with the Gentle Dogs. Nandyan, thank you sa inyong lahat dyan. Sa trupang walang bunutan, shoutout din sa inyong lahat. Dong Richard, may klase, sabi ni MG Vlogs. Next, ano pa? Klase ni Richard. Wala pa. Next week. Sila mag-start yun properly. Sana matapos ko ito ngayong araw na to. Hira. Sana walang mali para di na ako magbalik-balikan eh. Mali yung LRN. Thumbs up at komento ninyo ay nakakatulong para sa community engagement. Huwag po nating kalilimutan, sabi ni Nightboot. Maraming salamat. Dagdag pa ni Nightboot. Lala? Sa pito pa lang nandiyan, thank you sa inyong lahat, thank you sa pagtiis. Salamat sa inyong lahat dyan, guys. Kahit isang oras lang kukunin ko ngayon araw na to. Yun lang, dapat kasi marami pa akong tatapusin. Super loaded itong aso nyo. Maraming salamat sa pagtiis. Sa 6 na lang nandyan, thank you. Dito ka nga. Dito ka. Dito ka. Dala yung gitara mo. Adem? Alright guys. Here we go. Bibi, Risa Katausan, andyan ka pa, tingnan mo. Ito. Tingnan mo ito. Oh, what's up guys? What's up? This is me and Guys, ito muna mag-handle sa live stream ko ngayon. Ito muna. Oh, live stream take over. live stream takeover. Oh, naara ko ha, MG Vlogs. MG Vlogs, araw ko ngayon. Salamat.
Mega thank you. Ano rin? Thank you for watching my video. Joke. Delay lang. Wi-Fi delay. Gili dito. Delay ang receive. Bibi, nandyan ka pa ba? Ito para sa iyo. Sa lahat. Pwede? Nakakablaan na to. Sabi ko nga ano. Sigun sa naman to. Ito yung intro. Ha? Sigun niya? Sarap na. Ito yung practice mo. Gusto yung practice yung perfect? Sige na katara. Pick na lang. Ayun lang ikas-kas. Kaya strum. Pick lang, pick. Isod eh. Sa mga gwapo at sige, si Sa mga gwapa at gwapo dyan, pakitamsak para sa host natin na sobrang pugi. tulo na lang nabilin. Patatlo na lang. Kasi nag-concert. Uy, dalawa na lang kami. Dado si host no? Ano naman si Channel. EG Channel PH, BG lang host habang working. Okay, thank you so much EG Channel PH. Thank you so much. Hindi na pag-host. Isod oy. Hindi ko na doon. Hindi maabot ko 2 hours. Sakit ang doon. Sakit nga ko abot ko 2 hours. Ilan pa ko na. Ay. Shoutout pala sa lahat na sa 5 nandyan, shoutout sa inyong lahat dyan. Thank you so much. Sa 10 thumbs up, 6 viewers na pala. 6 viewers, thank you sa inyo. Pag-is. 7 viewers na. Thank you so much sa inyong lahat. Shoutout pala sa Lady Bugs with the Gentle Dogs. Thank you sa inyong lahat. At sa Lady Baranga Group, shoutout sa inyong lahat. Sa Trupang Walang Pulutan. Thank you, Bao. Mura naman nag-sequence ang bigas langit. Insa. Ang picture. Mura bigas langit no. Anawin. Puti ay. Mura giblis nagaliha ba na. Bigas langit ba nga gibisingan magkatulo. Kung nilagdudan ko, no? Wala na. Walang tao ba dyan? Meron. Tatlo na lang. Walang tao ba dyan? May tao ba dyan? Tatlo na lang. Usapin mo kasi. Usapin mo. Hi sa tatlong watching now. Sa tatlong nanonood. Wah! Jackie. Di mo na maika. Si Jackie na. Jackie Colera. Wow! Jackie! Oh my. Oh my pinakbit. Good morning, Jack. Thank you so much. Salamat sa pag-join, Jack. Hello. Nakachambag si Jackie sa kung ilis naman ba? Dede, say on si Richard katong kahapon nagsamok sa imong kagahapon. Remember ka nga pinuhin niyo me? Siya ka to. Salamat kayo sa support na walang Bombay. Salamat po, Jack. Salamat sa pagpasok tiri. Gwapo lagi na. Oh, gwapo ni. Ako dai. Ako. Gwapo po no. Usahay no. Basta di may magtupad, siya magwapo. Pero kung ako gwapo. Bitaw siya lang sa gipahandol ako sa ako ang live stream. Siya nag-host kay ako pagkitrabaho. Siya lang sa i-share stick ka na lang kay kabalo ko nga nag-LS ka.
Wa ka mag-bail sa ako no. Wali mo pindot ang bail no sa ako. Muna diha. Mana Jack. Amo duha gwapo usahay. Ah! Nag-go to sa hay. Bala to sir, ako dira sir. Hindi ko kaya. Napindot naman to naghan man gud naka-eleksyon. Amo ba? Palit. Lahi ra gyud Jack. Lahi ra gyud kayo Jack. Isura gud sa Jackie. Mo ko mo. Oo, karon. Tapos akong self. Ay mga gapo, idol sa nila. Baga ba? Bala to dira be. Bala to. Okay. Okay, sir. Napindot Idol sa nila mga gapo. Di man na nagtabangan Sus, sir. gwapo mo lang bro. Di man nagtabangan sir. Mana na. Pabalik ka lang kung kuan. Basta di lang mulutay. Natabunan kay basta napindot ka kling-kling, magpabaha ang notif. Okay. Unya na po Jack ha. Unya maka LS ka basta ingna ko ha. Oh. Ah? Kuha man tong kay Glenn. Nara. Hello Idol Channel, sabi ni Ako hindi buhat. Jackie. NG Vlog hello. NG Vlog sa BG sa aming ligo muna. Okay. Napatid salamat kay Petit. Enjoy sa ligo. Thank you pala sa 5 nandyan pa rin nagtiis hanggang ngayon. At sa 11 thumbs up. Thank you so much sa inyong lahat dyan. May nakabackground dyan si Madam Aisha Elizabeth, si Jamel Isla nandyan, si Risa Katausan, at si Bibi, si Richard Angel nandyan din. Thank you sa inyong tanan. Okay kaayo na ang pod BIC Netboot Ria House Idol. Oo. Gorgia. Pero naka-off ang kuan naka-off ang protection. Primer lang nagdagan ana. Mayo gani kay nakaabot ka Jack sa akong LS Jack. 1 hour ba din ako karon. Hapit na mga kuan na lang 6 kuan na lang ko mga 15 minutes. Adi naman ni Jack kung kuan. Naka-off na siya. Hi daw Jackie sabi ni MJ at galing sa ako. Oh. Okay. Hi mabadi. Hula tunti ka mag-out. Magkuan na pug ka. Ikaw na pod, sige. Okay ha. Ikaw mag-out ko niya, ikaw pag-i-stock. Ikaw mapuli ha, ikaw sunod. Kay si Richard di man ko siya mag-ilis. Kay kamera siya man siya. Kamera siya sa iyang kagulingon nga channel niya pero sa ako ang channel dili. Wala pa ko maghimo. Oy, himol. Okay. Marley and Darly. Hi po. Hello, Marley and Darly. Good morning. Thank you sa pagpasok. Guys, i-welcome po natin si Mary and Darly. Good morning, Mary and Darly. Thank you once again. Kumusta oras mo? Nakuha mo kahapon, idol? Hindi ko pa na-check, Jack. Hindi pa na ako na-check. Shoutout sa lahat. Sabi ni Mary and Darly. Hello, Mary and Darly. Shoutout sa sabi si Jackie. All morning din po. Thank you, Mary and Darly, ha. Thank you sa pagpasok. Shoutout pala sa lahat nandyan. May naka-background dyan. Na nakikinig lang. Si Idol Channel, si MG Vlog, si Malo Fuentes, si Isha Elizabeth, andyan din, at si Risa Katausan, at si Richard Angel, at si Bibi. Wala mag-roll call. Hello, sir, ma'am.
Ma'am, magandang umaga sa lahat. Chris Channel. Chris Channel, hello. Good morning. Appear sa lahat, sabi ni Jackie. Thumbs up agad. Palangga Lizal Sinadhan, thank you so much. Good morning. Gikan na mo dere. Gikan sa amo. Chris Channel, hello sa'yo. Shout out from Jackie. Ito lang host ha. Sabi ni Palangga Lizal Sinadhan, thank you so much Palangga. Busy man jud ka. Di man jud ka ma-affect sa conversation. Nagmahay. Okay, without it, thank you Palangga. Thank you sa pagpasok. Hello, Ma'am Jackie, sabi ni Chris Channel. Alisin sila lang, hello po. Ang singgit ni Jackie. Jack, unya Jack, unsang oras ka mag-LS, Jack? Sir. Ha? Good morning. Ang. Ay mo tambay. Magsamok-samok mi. Bisan unsa sib bisan unsa ba? Pag set og time kay may nang maka-prepare mi. Makapagwapo mi. Ala. Makapagwapo murag mo mag live stream. Mga tamsak naman dyan para sa Poging Host. Salamat, Nightbot. Shout out daw, Jackie. Sabi ni talaga Lizelle Sinadhan. Baka di pa kayo magkakilala, baka hindi pa kayo magkakapitbahay, baka hindi pa kayo friend, baka hindi pa kayo dikit, baka hindi pa kayo close. Andyan. Puntahan. Unahan nyo na. Halo, ba't ako naka-charge gani ko karon while idol mo ba? Sige na kagalubat gahapon pag biya ni mo kagahapon naka-charge pud ka nya karon po naka-charge pud ko. Grabe Jackie oy. Ug ako cellphone na Jack mo balibad ko Jackie ko ay sa ako gamita kay naka-charge ko. Pagpatay na lang nimo sa ako. Ay na may daghan ni kailis Jack. O problema kay daghan sa mall. Ay daghang cellphone sa mall. Ikaw talaga ang sadya ko idol. Wow, grabe Jackie oy. Jack si Panangalisan sila mag-LS po na siya Jack. Alauna or alas 2 Panangalisan alas sa oras sa Pilipinas. Alauna to alas 2. Si MG Vlogs pod mag-LS siya 10 o'clock. Pod mag-LS siya. Si Lizelle Sinadhan alauna or alas 2 sa Philippine time. Si MG Vlogs alas 10 morning. Si Malo Fuentes ipalaga Malo Fuentes alas 5 to alas 6 or alas 2 siya mag-LS. Chris Channel, baka lang ka sir ha, kay na ako work. Okay, no problem Chris. Salamat kay Chris. Shout out ko sa trupang walang bunutan. Shout out sa kanilang lahat. Dili ko na lang itang sa mission si sa Diligit Palangga Group. Thank you so much. At sa Ladybugs with the Gentle Dogs. Maraming salamat sa kanila. Nakatambay lang dyan. Nakatambay lang. Salamat sa kanila. Sa pitong natira, sa pitong nagtiis, thank you so much sa inyong lahat. Sa 14 thumbs up, thank you. At konti na lang din guys. Tapos ano na din ako, may gagawin pa ako. Unsa may maayohon diha idol, maayohon? Unsa may mo kanang kuan? Maayohon nga. Unsa apelyido? Oh, Madam Isla, napako diri. Thank you kay Madam. What good news? What good news diri Jack? Kay lain man panahon pirmi diri. May gani kay medyo init na. Ambot lang upo dayon pa ni ron.
Ayaw tamo padayon ni para mauga ang mga nilabhan. Yan mauga po ng among agianan kay basa baha man. Nina Gilias, hi, good morning. Hello ma'am. Good morning sa iyo ma'am. Thank you once again sa pagpasok. Thank you so much for joining. Oh guys, welcome pa rin si Nina Gilias. Thank you so much Ma'am Nina. Good news gahapon kay blessing na. Ya, oo, untang mo pala ang bitaw ni Jack ang kainit Jack. Good morning po sir. Salamat niya. This coming August 18 guys na ay parapol si Mother Sense Channel. This August 18 pakitingnan lang na kanyang community para sa mga mechanics. At mayroon pa isa sana, di ko mabasa nasa ano. Mamaya. Guys, ang topic, ang title ko po ngayon ay ano ang kailangan palitan? Ano pong dapat palitan? Sa mga nandyan, ano ang kailangan palitan? Sabi ni Richard Angel, damit. Sabi ni Jackie Colera, ang mga manloloko. Anong dapat i-isip sa manloloko? Nina Gilas, palitan ang BF pag nagluloko. Pwede din. Sabi ni Beautiful Jackie, si Richard Angel, hello. Tao ba yan? Bagay? Makikita sa loob ng bahay? Palitan ang TV pag nagloloko. Ma'am Mina, hindi pwede palitan ang mukha. Palitan tao. Tao? Babae, lalaki. Jack, ang imong palaro kahapon na, di mo ako nimo tagaig chance ha. Kap ug mag pareho ra na ha. Ako nimo tagaig chance ha, Jack ha, Jack. Ang kap ug mag Jack pareho ra na siya. Jack, ako nimo tagaig chance. Ha? Ako to nakag-guess ato Jack. Mao na diha Jack, kay di man ka mo basa gud. Ingon man ko sa imong una Jack. Baso wala ka glass, wala ka pag ko cup, kay ka dili pud mao cup. Hapit na. Mao naman na. Nasuko. Sige yung magtabi gud. Una ako magtabi, mohilo mga bisita. Hindi na ako utabi. Ay, baso ba? Ingon ba ako cup? Di ba cup? Lahi ang cup ng mag. Lahi no? Lahi rin sila kung ispilingon. Cup of mag. Lahi na? Paano naman? Paano naman? Dili lagi cup. Mag, manggod to. Pero paano lang ang cup of mag. Mag, magpakita lang. O lagi? Wala ko tagay mo chance ha. Hey! Katawa ra ba ka? Kabalo ba ako sa feeling sa katawan? Kabalo ka sa feeling sa katawan siya? Kabalo ba ako Jack? Maulaw ko basta katawan ko. Manggunasan ko. Ikaw mangguna? Ikaw nunid naman ka mangguna kay nunid na ka mangguna Jack.
Nakikita ko yan. Nakikita ko yan sa'yo. I see it in your ears. Di ba, Jack? Kiligon ko basta katawaan ko, idol. Ayun ang kaulaw host. Maulaw di ko nina. Ay, basta katawaan ko. Lamin si Jackie mo katawa sa ko. Maulaw ko. Misyarin mo pa katawa sa ako. Tawaan pa di ko niya. Ikaw lang nakikita ko niya na hindi ko alam. Bitaw, Jack. Kagahapon, may taong mayo, dato kagahapon kung gitagaan ko ni mong tiyan. Sakit ba ka nang di ka mong tiyan? Di mong feeling ba nga, tinuod na kay ka? Nga. Siya di ay kay, di mo to sa imo. Nga kay, kita ba ya kay, di pahilig mamugos. Ay, pugsanay. Hindi mo na baligya. Amoyos vlog. Wala, hindi ka pa din tapos. Malapit na ako matapos, Mayora. I-ready mo na yung konseho at saka mga polisya. Richard Rangel, ano daw? Christian, hugot lagi ka, sir. Hugot daw. Wala, kaya naman si Jackie. Naminang mo si Jackie sa ako, Chris. Tapos ka na? Tapos ka na, Mayora. Dami nagawa sa work. Andiyan ka pa din. Oh. Achichi. Achichi bitaw, Jack. Drama. Asa naman itong uban nga? Si Marvin ba to? O si... Isang usa? Alam mo kung sa ito ka teacher? Jack, sa sunod, Jack. Si Jackie, Jackie birahan. Jack, sa sunod, Jack. Pangatag og chance, ha? One more chance. Saman. Tipid na pagka-reply. Sige. Okay. Tipid kag-reply ba mo kag ako? Abi pa lang busy. Haha. Tulo po ng haha. Tipid kay Jackie mo reply ba mo? Marbag dili unlimited. Unli ba ya? Nagmana sa'yo. Ay, kung ingna nga ako nagtudlo sa imo. Wa ako magtudlo, wa ko'y taong itudluan. Wa ako kayo nandun, mga na ako'y taong itudluan dyan. Be, nako'y pahulaan sa inyo, be. Nako'y pahulaan sa inyo, ang maka-guess ane, tanaw na ko og half hour. Sige. Para na ako'y basahon. Para kay hapit ako mahuman, sad usa lang. Ha? What's in my hand, ha? Kadali lang. Dali lang. Mangita sa ko what's in my hand. Wala labot apil si Richard Langin. Okay. Anak ko nakuptan. Sige, game. Start. I-start na. Go na. Ikaw ko sa motubag, Jack. Kaya ka makatubag ani, Jack.
Naka-load ba dong? Okay, sa ano ko pagtawag ani. Dili ballpen, dili. Bagay ba butang? Oo, nasa akong kamot. Game. Lapis, dili lapis. Ang makakuha ni bisita na ko 30 minutes. Scroll, dili. ID, dili. Taguan na to ni kay makita ni Richard. Sige, sige, great answer. Ayun sa ba tingin. Kutsilyo dili. Plies dili. Mouse dili. Pero may gigamit sa pagkakaroon akong gigamit kay nagkuhan ko. Ako yung project kay buhat. Gamit dili, towel dili. Glue. Naas plastic. Naka plastic. Hanser. Pwede one word. English. Martilyo, no. One word, English. Go. Electronics. Dili electronics. Wire, dili. Roller, wood, stapler, dili. English, one word. Naka-plastic siya. Naa siya sa plastic, ha? Siya, charger, no? Tape measure, no? Di one word, yun di Jackie ang tape measure. Asa nagigamit? Mostly sa mga kuan, project. Mostly sa mga project. Unsa na nga, plastic tao? Oh, pareha sa silingan, Jap. Silingan ninyo, Jap. Tao nga plastic. Manikin. Cellphone, no? Sige, kaya nagkahuman na ni. Mag-stop na pod ko kay medyo ka na pang oras. Silupin. No, dili silupin. Clue. In English lagi, one word. Kaka-plastic. Ano siya kadako? Ano siya kadako? Glass? No. 6 words. Nope. Envelope? Envelope, you mean envelope? Dili. Baso plastic? Dili. Mostly ang mga teacher na ani, ang student na ani, ang kanang mga siguro sa office, naapod ni. Naapod. Kamera dili. Mong cheat pa ka, mong lili pa ka, di pa ka katagna. Siya ba itong isa? Ay, remote mo ko sa itong isa. Plastic bag holder, eraser, nope. Plastic bag holder, eraser, protector, ball pen, triangle. Nope. White ang iyahang gisud. Ay, goy.
white siya, plastic. Naa ang mga kanan eh. Naa ang mga estudyante, naapod siguro ang mga teacher, naapod siguro ni sa office, makikita. Puncher, no? Case, no? Folder na plastic, no? Lain clue. Actually, pwede po di siya 2 word, pero dapat to nila kung 1 word ani. Lagot ang gina. Lain clue, like clue jack, like clue jack. Pwede ni siya gamiton sa paper, sa kahoy, sa kamanang sa mga leader. Glue. Yeah. Glue is correct. Glue na, glue. Stop na, stop. Glue is right. Nakakuha si Idol Channel. Ara guys. Og jack ha, Jackie. Glue jack ha, Jack. Glue guys, glue. Pwede siya 2 words, pwede na po siya. Acceptable na po ang 1 word. Idol Channel, si ko na lang kung ano na si punta doon si MJ Vlogs. Sa liquid man na, liquid man. Ngo ba ko nga liquid? Ngo ba ka nga liquid? Well, anyways, guys, daghang kayong salamat sa inyong pag-join. Ay, Lusan, isa pa. Ala, nagkuanan ba ako ka ng tawagan ni? Mauna diya. Ako man expression siya. Ngupya makang expression. Anyways, guys, di na jud ko magdugay dyan. Guys, kaya ako ang trabahoon ba kaya nagpaabot kayo. Salamat din kayo sa inyong tanan diya. Maraming sa inyong lahat dyan. I-shout out sa lahat dyan sa Legit Palangga Group. Sa grupo din namin sa kalimutan ko tuloy. Ladybugs with the Gentle Dogs. Maraming salamat sa trupang walang purtan. Maraming salamat sa inyo dyan. Sa mga naka-background, maraming salamat sa inyong lahat. Kay Melt in the Island, naka-ano lang dyan, naka-background. Sa Ladybugs, thank you sa inyong lahat. Christian Amping, sir, salamat. Chris, salamat kay tanan sa inyong lahat. Ya. Dagkang kayong salamat. O hanto na po sa sunod, higayon kay sa amping mo tanan o God bless us. Magtrabaho sa ta. Bye-bye. Bye-bye. Amping mo tanan. Bye-bye.